Nagpapatuloy ang assessment ng Office of the Civil Defense Region 1 sa posibleng pinsala matapos ang magnitude 5.4 na lindol noong umaga ng Sabado, May 24. Base sa datos, sa baybayin ng Luna, La Union ang epicenter ng lindol, ngunit naramdaman din sa ilang karatig lalawigan ang intensity 4 sa Candon at Vigan City sa Ilocos Sur, intensity 3 sa Sinait, Ilocos Sur, intensity 2 sa Bani, Abra, Tagudin, Ilocos Sur, San Fernando City at Aringay, La Union, at Bani, Infanta at Bolinao, Pangasinan, habang intensity 1 naman sa Baguio City. Sunod, muling naramdaman ang paglindol na may magnitude 3.1 bandang alas 6:12 ng gabi ng parehong araw sa bahagi naman ng Burgos, Pangasinan. Ayon sa Office of Civil Defense, nakapagtala ng 2 aftershocks sa rehiyon ngunit wala pa rin nakataas na tsunami warning na ini-issue lamang sa magnitude 6.5 na pagyanig. Wala rin nakitang sea disturbance sa baybayin ng Luna, La Union. Paalala ng tanggapan ang pagiging kalmado sa oras ng kalamidad at pagsasagawa ng DACA cover hold position upang manatiling ligtas habang lumilindol. IFM News. IFM News. IFM News.